Baler. Say hi. Zia. Ayan. Dapat nagpalit na ikaw ng damit eh. Pork belly. Ayan, dito kami nakastay. Nakatulog na kami. Sobrang pagod sa biyahe. Ayan o, may pool. May sarili kami pool. Tapos merong kitchen. Airbnb pala to. Ayan. Naiiwan na sa Saan yung pangginaw daw ni nanay na puti dyan? Siya! Yung pangginaw ni nanay na puti dyan. Ayan. Nasa beach na yung baby. Nasa beach yung baby. Halika. Eh, bakit nakaapak ba yun? Ayun na yung isa. Nakaapak. Nakaapak na ka. Kaapak na. Ng alon. Zia! Zia! Paano ka magsiswimming? Zia! Huwag na rin daw sa saan. Marunong na yan, naturuan na yan. Sabi niya, marunong eh. Eh, dati nang marunong ako. Kaya tingnan mo nakakit na ako sa ano eh. Oh, you see, oh. Doon mo siya sa dulo ilagay. Dali, Doon mo siya sa dulo mo ilagay. Tapos salang mo siya dito. Dito Ay, maharap. hindi eh. Ano siya dun eh. Dito maharap ako. Bitawan mo. Ayan mo. Wait, side eh. Bawa naman, baka lumigit si Damding. Baka lumigit si Damding. Sisipunin yan. Akit kami doon sa may taas. Ayun, yung sa may lighthouse. Sana mababa lang. Jack! Trekking tayo, trekking. Punta kami ng lighthouse. Zach, wait. Wait! Wait, Zach! Wait for daddy. Akit ka pa dyan sa bato. Ay! Ang taas. Ang taas pala. Kasama sila ng aso. Ang taas pala. Hindi nga kaya nila. Ha? Ano naku, parang gusto rin sa kanya. Hindi kaya kami. Tingnan mo yung kasama niya. Hindi na yung drop. Okay na. Para tao. Dahan-dahan lang. Mahirap po. Hindi naman. You will enjoy the trekking. Just slippery. Just slippery. Madulas po. Pero okay naman po. Okay naman po. Just have to hold na lang po sa mga railings. Thank you. Tapos close din po sa taas. Hindi rin po kayo makataas kasi close po yung ano. Happy New Year po. Happy New Year.
Dahan lang ako. Saan yung 30 natin? Hawakan mo yung kain. Watch your step carefully. Nag-stop over muna kami dito. Kasi yung pupuntahan namin Dicras sa Larin Cove. Closed na daw. So, nag-stop muna kami here. Madadaanan to pupuntang lighthouse. Ganda ng ano, oh. Mas maganda yung tubig dito, tsaka yung... Ha? Nakapanligo na sisak. Maliligo ba sisak? Ay, yung Spider-Man niya. Ba't Spider-Man na naman? Hindi na. May yelo? Ba't yung yelo nila? Puro yelo. Ay, yung ano ni Zia. Nalaglag na. Ano yun? Hindi. Madumi na yan. Wala, gusto niya yung ano. Gusto mo to? Ayaw mo na hawakan. Fishball pa, napataya. Kulang yan. Oh, ayan na yung dalawa. Han, paluto ka pa nga ng fishball. Ilan? Dalawa. Here na lang, here. Here pa. Sinibit pa rin siya. Natin na mga... Kain mo na, baby. Zia. Ayan. Picture tayo. Picture na. Ano, baby? Mabayad mo na? Saan? Mamaya na. Yung may-ari ng ano? Ayan. Hangin ba? Doon ka, tayo ka doon. Dali, pipicture ka na. Dali, smile. Upo kayo dyan. Tayong dalawa. Ah, say cheese. Baka makain ko ng video. Sige. Dahan-dahan mo lang para hindi nakakahit. Umuuga ba? Hindi naman umuuga eh. Peking hanging bridge. Ayaw umuuga. Pero konti lang. Be careful, guys.
makita. So ito guys, tatawid na tayo sa hanging bridge. Oh, wait lang, wait lang. Okay. Kami naman. Okay. Buhatin mo yan. Buhatin mo muna, papapicture lang ako. Malamig eh.